Dahil Sabado naman pwedeng magpatanghali sa higaan. Lunes hanggang Biyernes, madaling araw ang gising. Pag Sabado, yan, patagalan sa higaan. Sabado at Linggo, walang pasok sa eskwela, kaya ganyan. Yung sidekick ko tulog pa. Tulog pa yung aking sidekick. Ayan. Tulog pa ang aking baby loves. Pindutin mo kami yung gising nga na ba? Yung red. Pindutin mo. Gising na siya. Yan guys, ang aming nakakulambo kami kasi ang daming lamok. Yung electric fan nasa loob ng kulambo. Gising na pero ayaw pa naman may pagkatigang pa siya. Lumabas na siya. Tanggalin niya na yung kulambo. Dahan-dahan na maapakan mo yung hilahin mo lang. Hindi yan. Yung tali ang hilahin mo. Hindi mabot. Pati yung electric pa namin guys, ayaw namin malamukan kaya pinapasok namin sa kulambo. Ayan. Nag-review kami kagabi. Grabe. Anong oras na kami natulog? Hilahin mo lang. Good morning ka muna. Good morning.
para hindi lamukit. Ano binuksan ko na? Tapos ito sa basura. At yung... Wait lang, nanay. Nasaan yung mga stick? Malaking stick doon. Okay na. Okay na. Hello guys. Good morning. Ano to? Madilim. Ganyan. Background. Isang makulit na bata at isang katambak na unan. Ayun na nga po. Ang ganap natin ngayon ay... Ano bang ganap natin ngayon, Chin? Unang gagawin. Iinom ng Iinom ng tubig. coffee. Coffee. Coffee para sa akin. Sa'yo, ano? Chocolate. Milk. Tapos, yun guys, maglalaba tayo ngayon. Si Tambak. Bakit? Tambak ang labahan. Monday to Friday, school. Sunday, ay, Saturday. Saturday ngayon, laba. Bukas, Sunday, plancha. Ayan. Katapos maglaba, punta kaming bayan mamaya. Yes. Ang pangit. Ang pangit mo. Paras tayong chubby-chubby. No! Oo. Hindi, mapayat ka. Mapayat ka! Guys, mamaya na lang. Mamaya na lang uli guys. Maglalaba na muna tayo. Kasi ang dami. Para maaga tayong matapos. See you guys later. Bye-bye. Bye. Please like and subscribe. Comment na din. Bye guys. Ang sabi ng ano mo,